Ang bayani sa paaralan. Tatlong at dalawamput isa hanggang tatlongpun natigilan ang lahat, sino ito? Natigilan din si Liao na nagpapagasolina na sumisigaw ng kanyang pangalan. Pagkalipas ng ilang segundo, pumasok si Dan na may apoy, nawala ng malay at sumigaw, Gordon, lumabas ka, binabayaran mo ako sa buhay ko, hindi pa ako tapos sa iyo. Nakita ni Lance si Dan na lumitaw, bigla ding sumigaw, pig organ, ano ba, matagal na kitang hinahanap, mabuti, lumitaw ka ngayon, gusto kong makipagayo sa iyo. Ginaya ni Dan si Lance, tiyak na kailangang ayusin ni Lance ang score sa kanya, ngunit si Dan ay hindi pumasok sa paaralan nitong mga nakaraang araw, hindi siya mahanap ni Lance at naisip niyang nagtatago siya, ngunit sa wakas ay nakita niya siya dito ngayon. Nakita ni Dan si Lance at nasusunog, kung hindi niya ginaya si Lance, paano siya magiging miserable ngayon? Sinigawan ni Dan si Lance, Lance, fuck you, the score between me and you will be settled later. Jonas, lumabas ka dito, binabayaran mo ako sa aking buhay. Nawasak ang sariling buhay ni Jonas, at ngayon ay narinig niyang may sumisigaw para sa kanya na magbayad, at siya ay nag-aapoy, narito ang iyong lolo na si Jonas. Galit na galit si Dan, Liao, wow. sinipa mo ang ugat ng aking buhay, ako, si Dan, ay hinding hindi ka pakakawalan. Sa oras na ito, apat pang tao ang pumasok sa pinto, sina Edward Song at Ivan, pati na rin si Ben, at isang estranghero. Si Edward ay abala, Captain Shu, nandito na tayo, anong problema? Napatawag din pala sila ni Elsa. Biglang sumigaw si Gordon, your Ivan. Fine, I'm not done with you. Galit na galit si Gordon, inutusan ang tatay niya ng bodyguard ni Ivan na putulin ang kanyang buhay, ang utang ay hindi. Tapos na. Sinabi ni Huatian Peng, nahihilo ako, ito ay masyadong komplikado, ano ang nangyayari? Ang tiyo at pamangkin ni Lin Explosive Tian ay gustong makipag-areglo kay Liao Jiejing, ang ama at anak ni Liao Jiejing at si Lin Explosive Tian ay gustong makipag-areglo kay Lance, gusto ni Lance na makipag-areglo sa bagong dating na ito, gustong makipag-areglo ng bagong dating kay Liao Jiejing, at gusto ni Liao Jiejing na makipag-areglo kay Ivan. Anong klaseng kaso ito, napakaraming tao ang kinasasangkutan nito. Isang segundo upang tandaan na basahin ang libro. Sinabi ni Elsa, nahihilo din ako. Umakyat si Elsa at sinabing, sige, itigil na natin ito, linawin natin ang mga bagay-bagay, anong uri ng sama ng loob ang mayroon tayo, ayusin natin ito ngayon, kung mangyari muli ang ganitong uri ng malawakang labanan sa hinaharap, hindi ito kukonsentihin ng pulisya. Isa-isa, gumawa ng magandang pahayag, Lin. Exploding Tian, ikaw muna, huwag kang mambubuli, kung hindi, ilagay mo sa iyong ulo ang lahat ng krimen ngayon. Pinasabog ni Lin si Tian na napabuntong hininga, pinutol ni Lance ang aking pamangkin, syempre hindi ko siya pakakawalan, ilang araw na ang nakalipas, pumunta ako sa paaralan upang arestuhin si Lance, pinutol ang dugo ni Lance sa aking pamangkin upang makabawi, ngunit hindi ko ginawa. Asahan, ngayon ay sinipa ni Liao Jianliang, Liao Jianliang, hinding hindi ko rin bibitawan. Sinabi ni Liao Go Oil, ni Lance ang kapatid ko, pumunta ako ngayon sa Lance para maghanap ng teorya, hindi ko inaasahan na magiging malupit at hindi makatweran si Lance, kaya pumunta ako sa ospital para magpahangin, hindi ko asahan mong sisigawan ako ni Danny, kaya sumipa ako, na nakakaalam na nagayos lang si Danny ng ilang araw. Tapos, Hinayaan pa ni Lin Yung Tian na si Pain ng tatay ko, ha? Lin Yung Tian, hinding hindi ko bibitawan. Sa sobrang galit ko ay hayagang pinaglaruan ako ni Lance sa paaralan, ngunit hindi ko siya kayang talunin sa ngayon, kaya gusto kong maghayganti sa kanya, sotang ang maskara ng balat ng tao ni Lance para gumawa ng masama, ngunit sino ang nakakaalam noon? Ang masama ay ginawa, siya ay nahuli sa ospital ni Lin Bang Tian bilang Lance at inilipat ang aking dugo kay Danny. Emph, Lin Bo Tian! hinding hindi ko bibitawan. Pero who knows, ngayon, bigla kong narinig ang balita na ang aking ang dugong pansamantalang nakaimbak sa katawan ni Danny ay sinipa ni Gordon. Emph, Gordon, Lin Exploding Tian, at Lance, hinding hindi ko bibitawan, hintayin mo ako, may ipapadala ang pamilya ko sa lalong madaling panahon. Sinabi ni Lance, si Dan ay kasuklam-suklam at walang kahihiyan, nakakuha siya ng maskara ng balat ng tao na kamukhang-kamukha ko para gayahin ako, at halos linlanggan si Bella na pumunta sa hotel, ang bastos na ito, kung hindi dahil sa katutuhan ng siya lang. Nagkataong nahuli ni Lin Explosive Tian, Kawawang Lee. Si Bella ay dinumisan niya at nakipagugnay din siya kay Leslie at nagdulot ng maraming panliligalig sa akin, Dan, hinding-hindi ko bibitawan. Sinabi ni Yvonne, wala akong ginawa, noong araw na iyon ay isang nakamaskara na pervert, na nagnanasa sa mga babae sa Palanan Middle School, hinayaan ko si Ben na putulin ang kanyang buhay, na alam na ang pervert ay Amanilio Suan, hindi man may business, tama, gumagawa lang ako ng magandang bagay. Ang mga pahayag ng lahat ay tapos na, ngunit ang awayan ay masyadong komplikado, at imposibleng malutas ang mga salungatan ng lahat sa sandaling ito. Si Elsa ay wala ring magawa, hindi madaling arestuhin ang napakaraming tao at lahat ay konektado sa likuran, kaya walang silbi na arestuhin sila. Sinabi ni Elsa, sige, hindi kita arestuhin sa Public Security Bureau ngayon, pakakawalan kita, ngunit walang sinuman sa inyo ang pinapayagang gumawa ng gulo muli ngayon, naririnig mo ba ako? Lumapit si Lin Yung Tian kay Lance at sinabing may mabangis na mga mata, ikaw ang Lance na pumutol sa dugo ng aking pinsan. Oo, ako si Lance, sino ka? Napabuntong hininga si Lin Yung Tian, Lance, hintayin mo ako. Pagkatapos sabihin iyon, lumabas si Lin Yung Tian sa lobby ng ospital, umalis din ang kanyang tatay na si Lin Explosion kasama ang mahigit limampung lalaki. Ivan? Lance? Kilala ko kung sino siya, siya si Lin Yung Tian, ang ikawalo sa sampung natatanging binata. Ngumisi si Lance, kaya ang batang manok na iyon na naman, walang imek. Ang ikasyam na pwesto ng kabataang buhok ng manok, si Gordon, ay natangay na, ang ikasyam na pwesto, hindi ba niya alam. Ang mukha ni Lance ay nandidiri. Ang mapanghamak na tono ni Lance ay nagpagulat kina Elsa at Hua Tianpeng. si Lance ay napakabagal, ang 10 outstanding youths ay talagang minamaliit siya ng sobra. Napabuntong hininga si Elsa, Lance, huwag kang magsalita ng ganyan, ang 10 outstanding youths, kahit hindi masyadong malakas, pero hindi kasing sama ng iniisip mo, hindi ako magsisinungaling sa iyo, isa rin ako sa 10. Outstanding youths, and I'm 7th. What you just said about the chicken-haired youth, you're calling me out along with it. Natigilan si Lance, Captain Shu, kaya isa ka rin sa sampung natatanging kabataan, ha, walang galang at walang galang. Ngumuso si Elsa, sige, maaari ka nang bumalik. Lumapit si Huatian Peng at sinabing, Elsa, kilala mo ba ang batang ito? Mukhang pamilyar ka sa kanya. Sinabi ni Elsa, ang dating kasintahan ng kapatid ko. Ano? Ex-boyfriend ng ate mo. Tumingin si Huatian Feng kay Lance at tumawa, bulag ang kapatid mo para makahanap ng ganyang dating kasintahan. Nakakunot ang mga kilay ni Lance habang nakatingin kay Huatian Peng at sinabing, bilang isang pulis, hindi mo ba iniisip na mababa ang kalidad para sa pagmumura ng ganoon? Hindi ka ba natatakot sa aking galit? Ngumuso si Hua Feng, Lance, kung mayabang kahuhulihin kita at ikulong, huwag mong isipin na hindi ko alam, ikaw ang latak ng paaralan. Si Elsa ay natatakot na si Hua Feng ay talagang bumaril, pagkatapos ng lahat, ay ang dating kasintahan ng kanyang kapatid, ang kanyang kapatid na babae ay bumalik upang turuan siyang alagaan si Lance, si Elsa ay abala, sige, sige, Lance, bumalik, ka na. Kapitan Hua, magmadali na rin tayo sa hotel, naghihintay ang mga kasamahan natin. Pagkatapos sabihin iyon, parehong nagmamadaling sumakay sina Elsa at Hua Tianpeng sa sasakyan ng pulis at sumugod sa party ng hotel. Hindi alam ni Lance kung bakit, ang pagtingin kay Hua Tianpeng ay lubhang hindi kasiya siya, ngayon lang kung hindi siya mabilis na umalis, talagang hindi maiiwasan ni Lance na turuan siya ng leksyon. Gayon paman, walang aral ngayon, sa ibang araw ay kailangang turuan siya ni Lance ng leksyon. Sino mang maglakas loob na magalit kay Lance, hindi siya bibigyan ni Lance ng masarap na pagkain. daan at dalawamput dalawa. Sabay na lumabas ng ospital sina Lance at Sally, gabi na at wala pa silang nakakain ng hapunan. Biglang sinabi ni Sally, bakit hindi tayo lumabas para kumain? Miss, Luto na po ang bahay. Kakain na sana kami ng hapunan paglabas namin, balik na kami agad kumain, bakit kailangan pa naming lumabas para kumain, sayang-sayang ah. Napamura si Sally sa pagkadismaya, gusto niyang makasama si Lance sa labas, silang dalawa ay romantiko, kung saan kakain ng Valentine set o kung ano paman, ang kawawang Lance ay hindi naiintindihan ang isip ng mga babae at pinagalitan niya. Sige, balik na tayo, hindi ko pa alam kung nakauwi na ang tatay ko. Tatawagan ko. Nilabas ni Sally ang kanyang telepono at tinawagan si Ken. Dad, nakauwi ka na ba? Sally, hindi na ako babalik para sa hapunan ngayong gabi. Pupunta ako sa isang lecture. Ah, anong lecture? Oh, ang sampung namumukod tanging kabataan ng lungsod ng London, ang ika na pwesto na si Huang Ko, ay nagdaraos ng lecture sa conference room ng Blue Sea Hotel, papakinggan ko ito. Oh! Tama, kausapin mo si Lance at tanungin mo siya kung gusto niyang pumunta para makinig sa lecture, isa ring martial arts practitioner si Lance, na si Huang Kui ay pang sa nangungunang sampung outstanding youths, ito ay mabuti para kay Lance para makinig sa lecture niya. Unang inilathala sa M. Konsyo walo. Net. Sige, tatanungin ko siya tungkol dito. Pagkababa ng telepono, nagtanong si Sally, sabi ng tatay ko, gusto mo bang pumunta sa lecture? Ang speaker ay pang-anim sa sampung natatanging kabataan, sabi ng tatay ko, mabuti para sa iyo na makinig sa lecture. Napabuntong hininga si Lance, hindi interesado, ano ang nariyan para makinig sa lektura ng isang binata na may buhok na manok, sayang oras. Ngunit sinabi ni Sally, ay nako, Tara, magsaya tayo. Si Sally ay ayaw na umuwi ngayon, gumawa ng eksena para makinig sa isang lecture kasama, kahit na hindi tayo maaaring magkaroon ng Valentine's package, masarap makinig ng lecture ng magkasama. Hindi interesado. Tara, gusto kong sumama? Ang pang-anim na pinakamalakas sa sampung outstanding na kabataan ah, hindi naman masakit pakinggan, baka makatulong talaga sa iyo ang pag-improve ng iyong lakas. Sige? Sige? Go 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 go! Walang magawa si Lance, dahil gusto ni Sally na pumunta, wala siyang choice, pagkatapos ng lahat, siya ang personal na bodyguard ni Sally. Ang plano ni Sally ay gumana at gumiti, kung gayon, kumain muna tayo bago tayo pumunta sa lecture, hindi ba? Hindi mo na kailangang umuwi para sa hapunan sa oras na ito. Ayusin mo ito. Sabi ni Lance, dahil kailangan nating makinig sa lecture, tiyak na magiging huli na ang lahat para umuwi at kumain sa labas. Masaya si Sally na isama si Lance, at masarap sa pakiramdam na kumain sa isang kalye, isang espesyal na stall ng pagkain. Isang maliit na mesa na nakaupo ng magkaharap kay Lance, ang pakiramdam na ito ay nagpasaya sa kanya at talagang gusto niya upang magawa ito araw-araw. Pagkatapos kumain ay agad na sumugod ang dalawa sa Blue Sea Hotel at nakarating sa malaking conference room sa ika na palapag ng hotel. Lance, Sally, dito. Dumating na si Kent at nagsimula na ang lecture, nakita ni Kent si Lance o Sally na paparating at mahinang tumawag. Pumasok si na Lance at Sally sa likod ng pinto ng conference room at umupo sa tabi ni Kent. Sa sandaling iyon, sa entablado ng conference room, sinabi ng isang lalaki na may mikropono, Hoy, sino kaya, pwede bang tumahimik ka? Kung ayaw mong marinig ito maaari kang lumabas at huwag istorbohin ang iba. Ang lalaking ito na nagsalita gamit ang mikropono ay ang panganim na rango na Huang Kui ng 10 Outstanding Youths. Bukod dito, si Kent ang tinitingnan niya gamit ang kanyang mga mata, dahil ngayon lang, binabati ni Kent si Lance at Sally. Si Kent ay abala sa pagtayo. Nakangiting ibinabalik, pasensya na, Senior Huang, gusto rin ng anak ko na pumunta sa lecture mo, pero late lang siya, sorry. Tumingin si Wang Kuan kay Sally sa tabi ni Kent at biglang nagningning ang kanyang mga mata, na para bang nakadiscover siya ng bagong kontinente, hindi niya inaasahan ang napakagandang babae. Binago ni Huang Kuan ang kanyang tono at nakangiting sinabi, ayos lang, karangalan ko na ang iyong anak na babae ay maaaring pumunta at makinig sa isang taong martial arts lecture ni Huang, maligayang pagdating. Ano ang iyong pangalan? Naanting si Kent, hindi inaasahan na si Huang ko ay napakabuting tao. Ang pangalan ko ay Ken. Tumingin si Huang Doc kay Sally at ngumiti, Little sister, ilang taon ka na. Cold what? Medyo hindi komportable si Sally, ngunit dahil sa pagiging magalang, sumagot siya, labing walong taong gulang, Sally. Sally, Magandang pangalan, hindi ko inaasahan na may 18 taong gulang na kapatid na babae na darating sa aking lecture, hahaha. -ha -ha. Sige, itutuloy ko muna ang aking lecture. Huang Kuan ay tumingin kay Sally, tapos medyo lumayo yung mata niya. Sinabi ni Huang Doc sa mga tao, nasaan ako? Nakita ko lang ang isang magandang babae na nagpalimot sa yellow drain kung saan niya sinasabi. Isang miyembro ng audience ang nagsabi, you were talking about punching. Ay, oo, ang pagsuntok sa palagay ko, may tatlong paraan, ang una, pagsuntok muna at pagkatapos ay pagsuntok. Ang pangalawa, pagsuntok muna at pagkatapos ng pagsuntok, at ang pangatlo, pagsuntok at pagkatapos ng pagsuntok. So, ano ang pagkakaiba? Between these three ways. Sa totoo lang, walang pinagkaiba. Ngayon, tumutok tayo kung paano magdedepensa, at alam nating lahat na ang pinakamalakas na bagay ay hindi ang pag-atake, ngunit ang pag-atake, at oo, kung mas malakas ka, mas maaari mong matalo. Ano ang punto ng pagsuntok isang tao ng sampung beses kapag okay ka at sinuntok ka ng isang beses at bumaba ka? Elder Huang, hindi ko maintindihan. Sabi ng isang audience. Ngumiti si Huang Quan, paano ito, hahanap ako ng manunood na lalapit at magpapakita, iniisip ko kung sinong manunood ang gustong magboluntaryong lumapit at magsanay kasama ako. Sa kasamaang palad, walang nagtaas ng kamay sa kwarto. Dahil walang nagtaas ng kamay, random na lang ako tatawag. Sa isang sweep ng kanyang tingin, si Huang Quan ay tumingin sa subconsciously kay Sally at ngumiti, Sally, halika dito at ipapakita namin sa iyo kung paano ito gagawin. Nina si Sally. Alam ni sa isang sulyap na ang lalaking may buhok na manok na ito, ang pang-anim na pwesto na pinasher, si Huang Ko, ay malamang na sinasadyang tumawag kay Sally, at sa palagay ko ang iba ay nagtaas ng kanilang mga kamay at sa wakas ay tatawag din kay Sally. Sinabi ni Sally, paumanhin, hindi ako marunong martial arts. Ngumiti si Huang Ko, okay lang, pwede kang mag-demonstrate kahit hindi ka marunong sa martial arts. Umiling pa rin si Sally at sinabing, ayoko, nagimbite ka ng iba. May kaunting apoy sa puso ni Huang Kuo, anong ginagawa mo, pumunta sa lecture ko at hindi nagbibigay ng mukha. Nakita ni Huang ko na patay na si Sally laban sa pagbibigay ng mukha, kaya tumingin lang siya kay Lance, na nakaupo sa tabi ni Sally, at sumenyas, kung gayon ay pumunta ka. Walang pag-aalinlangan, tumayo si Lance at umakyat sa entablado. Mayroong halos tatlong daang tao na dumating upang makinig sa lektura ngayon, at ang kanilang mga mata ay nakatingin sa entablado sa sandaling ito. Sinabi ni Juan Canal sa lahat, susunod, ipapakita ko kung paano iiwas ang pag-atake ng kalaban kapag nakatagpo natin sila. Ituturo ko sa inyo ang lahat ng tatlong paraan, ang unang paraan, side dodge method, ang pangalawa, nakaupo sa ground dodge method, ang pangatlo, hand gesture dodge method kamiyang unang susubok ng sideways dodge method. Pagkatapos sabihin iyon, sinabi ni Huang Wei kay Lance nang walang pag-aalinlangan, ikaw, subukan mong salakain ako. 323 dalawang tatlo. Tanong ni Don, paano ka umaatake? Maraming paraan para umatake. Yuho! Nahihiyang natawa si Huang Kui kay Lance, na naramdaman na may buhok ng iyon na nagsasabi sa kanya tungkol sa mga paraan ng pag-atake. Suntukin mo ako kaagad at ilabas ang iyong pinakamataas na lakas. Sabi ni Huang Doc. Oh! Tumango si Lance. Tumayo si Huang Kenal sa gitna ng entablado at sinabi sa lahat, tumingin ang lahat dito, ngayon sa kabilang panig kung paano ko ginagamit ang side dodge method para makaiwas sa pag-atake. Pagkasabi noon, sinabi ni Huang Kenal kay Lance, magsimula, atakihin mo ako, ng buong lakas mo. Hindi basto si Lance at inatake niya si Huang Daokui ng isang matinding suntok. Bang! Matigas na tinamaan ng suntok ni Lance ang tiyan ni Huang Dok, at nagpakawala rin ng mahinang tunog, nanlaki ang mga mata ni Huang Daok at ang kanyang likod ay tinustusan ng suntok ni Lance. Ikaw, ikaw! Tiningnan ni Huang Daok ang pakiramdam ng mga mata ni Lance na nagiging kalokohan, hindi niya inaasahan na hindi niya talaga naiwasan ang suntok ni Lance. Ang lahat ay abala sa pagtatanong, Senior Huang Doc, anong problema? Di ba sabi mo ituturo mo sa akin kung paano Doc? Bakit hindi ka Doc? Maputi ang mukha ni Huang Kui, kahit na ang kanyang mga paa ay medyo mahina, tiniis ni Huang Kui ang sakit sa kanyang chan at sinabi sa lahat, Tingnan mo, ngayon lang ako hindi nakaiwas sa tagad akong tinamaan ng kalaban, ito ang pagganap ng hindi makaiwas sa pag ng kalaban. Sabi ng isang tao, Senior Yellow Canal, We how you dodge la, not to be hit after the performance of la. Tanda ng website na. Konshu Walo. Net. Tumango si Huang Channel, syempre, ipinakita ko lang sa iyo kung paano matatamaan, at ngayon, ipapakita ko kung paano makaiwas sa pag-atake. Pagkatapos, sinabi ni Huang Channel, mayroon kang dalawang strike. Karaniwan. Sabi ni Lance. Huwag mong ilabas ang buong lakas mo, ilabas mo lang ang kalahati. Sabi ni Huang Channel na may kaunting depresyon sa kanyang puso. Oh! Tumango si Lance. Sinabi ni Huang Kanal sa lahat, tumingin ang lahat dito, sasalakayin ako ng kalaban. Simulan, salakayin. Sa pagkakataong ito, si Huang Duck ay ganap ng handa at hinding-hindi nahahayaang mangyari muli ang mga nangyari. Bang! Sa susunod na sandali, si Lance ay nagtama ng panibagong suntok sa tiyan ni Huang Ko, at si Huang Ko ay nagmura sa loob, Nima. Si Huang Ko ay talagang nanlumo sa sandaling ito, inihanda na niya ang kanyang buong katawan at kaluluwa, ngunit hindi pa rin niya naiwasan ang suntok ni Lance. Ang sakit ng kanyang puso ay nagpanganga ang mga ngipin ni Huang Ko sa sakit, ano ba ang pinanggalingan ng batang ito, bakit siya nagkaroon ng sobrang lakas? Nang makita ng mga tao na hindi na muling umiwas si Huang Ko, nagtanong sila, Senior Huang Ko, hindi ba sinabi mo na ipapakita mo ang sideways dodge method? Bakit hindi ka pa umiwas? Muling tiniis ni Huang ang sakit at tumawa, nakita ba ito ng lahat ng malinaw? No. Sabay-sabay na sigaw ng lahat. Huang, ngayon lang ako inatake ng kalaban ng suntok, sinadya kong gumanti ng kalahating beat na mas mabagal, at bilang resulta, inatake ako ng kaaway, at ang demonstrasyong ito na ibinigay ko lang ay para sabihin sa lahat na kapag kaharap ang kalaban, kailangan mong mag-react ng mabilis at hindi kahit kaititing na mabagal. Kung hindi, tulad ng ipinakita ko, isang suntok ang tinamaan. Oh! Ang lahat ay walang magawa o, at sinabi sa kanilang mga puso, Nima, pinapanood ka namin na nagpapakita ng side dodge method, hindi para makita kang nataman, okay. How to dodge without demonstrating it once, always demonstrating getting hit, may mali. Burr, mas mahigit sinabi ni Huang Ko kay Lance, anak, salamat sa iyong kooperasyon, maaari ka nang bumaba, sa susunod hayaan ang iba pang madla na lumahok. Naunawaan na ngayon ng Huang Kenal na ang batang ito na si Lance ay napakalakas, mas mabuting humanap ng taong hindi marunong martial arts para mag-demonstrate. Sumigaw ang mga tao, Senior Huang, bumangon ka, magmadali at magpakita, huwag baguhin ang sinuman, hindi mahalaga kung tayo ay lumahok o hindi, lahat tayo ay pumunta dito partikular na upang makinig sa iyong panayam, hindi upang lumahok sa demonstrasyon, bilasan mo ah. Oo, kung hindi ka magmadaling mag-demonstrate, aalis na ako, pumunta ako dito dahil sa ikaanim mong pwesto bilang isang outstanding youth, kung hindi ay hindi ako nakikinig ng kahit anong lecture, bilasan mo. At ipakita, mabuti baguhin kung ano ang mga tao ah. Walang magawa si Huang Kuo, sinabi na ng lahat, hindi niya mapipilitang palitan ang isa na hindi marunong mag-martial arts. Galit na nanlilisik ang mga mata ni Huang Quan kay Lance, isang pagsabog ng apoy, at bang ulong, anak, sino ka ba, may balak ka bang sirain ang entablado ko? Hindi ka naniniwalang mapipinsala kita. Ikaw ang nagsabi sa akin na pumunta ako dito at magdemonstrate. Naisip ni Huang Quan na si Lance ay isang uri ng kaaway na sadyang nagsaayos na ibagsak ang entablado. Walang pagpipilian si Huang Kuo kundi ang sabihin, dahil hindi mo sinasadyang sirain ako, kung gayon ay huwag kang kumuha ng isa pang limampung porsyento ng iyong lakas, kukuha ka ng alinmang dalawampung porsyento ng iyong lakas. Mabuti! Tumango si Lance. Noon lang umiti si Huang Kenal sa mga tao, lahat, ngayon ay magsisimula na talaga akong mag-demonstrate, sa ibaba, makikita mo kung paano ginanap ang paraan ng Com Sideways Dodge. Simulan, atake. Si Huang Duce ay sumasenyo sa mga mata ni Lance, sa pagkakataong ito si Huang Duce ay hindi na nagambala kahit kaunti na pinagmamasda ng mga galaw ni Lance ng buong puso. Bang! Sa sumunod na segundo, kumurap ang mga mata ni Huang Doc, bago pa siya makapag-react, sinuntok siya ni Lance sa chan, nang inag ang buong katawan ni Huang Doc, masyadong mabilis ang suntok ni Lance para makapag-react siya. Talagang nagalit ang mga tao nang makita nilang hindi na umiiwas si Huang Dap. Sumigaw silang lahat, Senior Huang Dok, ano bang nangyayari sa iyo? Huwag mong sabihin sa amin na sinusubukan mong ipakita sa aming lahat kung paano mag-react sa nataman. Muli, sa totoo lang, hindi namin gustong makita kung paano mag-react sa nataman, gusto naming makita kung paano umiwas. Nanlumo ngayon si Huang Saraho na hindi man lang siya makapagsalita dahil sa sakit. Sa harap ng mga akusasyon ng karamihan, si Huang Ko ay nagalit at galit na galit, at talagang gustong sumigaw, akala mo ayaw kong umiwas ah. Ang bilis ng suntok ng brat na ito kaya hindi ako makaiwas. Senior Huang Ko, kung hindi ka umiwas, aalis na kami, hindi kami makikinig sa lecture mo, hindi naman ka wili-wili, Theory lang ang alam mo, mahirap mag-isip ng demonstration, at sinadya mong ikumpara, hindi mo lang pinapakita sa amin kung paano umiwas, natatakot ka na matutunan namin ang iyong mga kasanayan, kung natatakot ka na matutunan namin ang iyong mga kasanayan, ano ang lecture hawak mo pa ba? Ang lahat ay inaakusahan si Huang Ko, na nagsasabi na siya ay nagpapanggap, hindi gustong magpakita at kung anong lecture ang kanyang ibibigay. Gayon pa man, hindi umimik si Wangko bilang depensa, hindi sa ayaw niyang ipagtanggol ang kanyang sarili, ngunit ang kanyang buong katawan ay nagwawala at hindi siya makapagsalita dahil sa sakit. Nakatanggap siya ng tatlong sunod-sunod na suntok mula sa Lance, ang unang dalawang suntok ay mas malakas ngunit hindi bababa sa maaari pa rin niyang igiit ang kanyang mga ngipin at kumapit, ngunit ang pangatlo at pagkatapos ay isa pa, ang kanyang katawan ay umabot sa limitasyon ng kung ano ang maaari nitong tiisin at hindi na makapagpigil. Senior Huang Ko, bibigyan mo kami ng isang salita ngayon, kung ipapakita mo ang iyong side dodge method o hindi, kung hindi, aalis kami. Sige, Aalis tayo kung hindi natin ipapakita. Habang ang lahat ay nagtatalo, isang bigla ang tunog ng puff, ang narinig, at isang subo ng dugo ang tumalsik mula kay Huang Ko. 324 at Ah! Ang mga taong nakaupo sa harap na hanay ng conference room ay biglang sinabuyan ng dugo ni Huang Dui at hindi napigil ang mapasigaw. Hindi na talaga napigilan ni Huang Duc, isang bibig na ng dugo ang umaakyat na sa kanyang lalamunan nang makatanggap siya ng pangatlong suntok mula kay Lance, malakas siya para pigilan ito, ngunit, sa huli, pinipigilan pa rin ito. At isang malaking subo ng dugo ang bumulwak ng ligaw. Pagkatapos magspray ng dugo, naramdaman ni Huang Duce ang malaking halaga ng kawalan ng laman sa kanyang katawan, at ang kanyang mga binti ay nanginginig. Tahimik ang buong maingay na conference room, at lahat ay tumingin kay Huang Doc nang hindi kumukurap, hindi alam kung ano ang nangyayari, kasama si Nasali at Ken. Sinabi ni Huang Doc na may nanginginig na labi, lahat, pasensya na, medyo nag-aapoy, huwag magpanik, magpatuloy tayo. Saglit na natahimik ang lahat, kaya mo bang magsuka ng napakaraming dugo kapag nasusunog ka? Sino ang nagbuhos ng napakaraming dugo sa apoy? Huang Kenal, ituloy natin, na pag-usapan lang natin kung paano iiwas ang mga pag-atake ng kalaban, ngayon ay pag-usapan natin muli ito, kapag tayo ay nakaharap. Humarap! Sa puntong ito, naramdaman ni Huang Kenal na ang kanyang mga binti ay hindi makatayo. Ano mang oras sa siya ay natitisad sa platform, malapit ng matamba. Senior Yellow Drain, anong problema mo? Bago matapos ang mga salita, may putok at naamba si Huang Drain, hindi na siya kayang suportahan ng kanyang katawan. Ah! Naghiyawan ang lahat at nagmamadaling umakyat sa entablado ng may takot, nakita ko lang ang mukha ni Huang Dulo na naging asul, ang kanyang mga labi ay mapuputi, at ang kanyang katawan ay nanginginig, pagkatapos ay nagsimula siyang bomyubula ang bibig, pagkatapos ang kanyang mga mata ay pumuti, at siya ay hindi. Tigo ang walang kapantay na malakas na puwersa sa likuran ay naging sanhi ng pagkahimatay ni Huang Ko Quicksilver. Ah, Señor Huang Ko, ano ang nangyayari sa iyo? Nagsisigawan ang lahat. Isang segundo upang tandaan na basahin ang libro. Sa sandaling iyon, sinabi ng isang babae sa eksenang may antas ng martial arts na higit sa anim na po, huwag mo siyang galawin, hinimete si Huang Duan. Bigla, bakit siya nahimete? Ang babaeng nasa level 60 dagdag na iyon ay tumingin kay Lance, ngayon ay naunawaan na niya na hindi si Huang Kui ay hindi umiwas, ngunit hindi siya makaiwas, dahil si Huang Kui ay malungkot na nakahanap ng isang demonstrador na mas malakas kaysa kanya. Itong level 60 dagdag na babaeng ito ay tiyak na nakatatandang kapatid ni Huang Ko, ngayon lang niya iyon hindi masyadong naisip, naisip niya na si Huang Ko ay talagang sadyang hindi nagpakita ng paraan ng pag-iwas, ngunit ito pala ay nagkamali rin siya, ang tunay na dahilan ay ito, kaya lang, ang hindi niya mapaniwalaan ay, paanong ang isang kasing bata ni Lance ay mas malakas kaysa sa kanyang nakababatang kapatid. Sa sandaling ito, naghahanda ang mag-ama ni Lance at Sally na umatras, at sinabi rin ni Kent, habang bumubulong, napakabagot, hindi nagpapakita kung paano umiwas sa mga pag-atake, at naglalaro ng patay. Narinig ito ni Lance na nakakatawa at sinabi sa kanyang puso, Tio Brown, nagkasala ka talaga sa mga tao, talagang hindi sila naglaro ng patay, hindi niya nakayanan ang aking kapangyarihan, lahat ng mga selula ng kanyang katawan ay nagkaroon ng shock reactions, tinatayang iyon aabuti ng isang araw bago bumangon. Gayunpaman, walang ipinaliwanag si Lance kay Kent. Sinabi rin ni Sally, dapat ay alam kong hindi ako sumama, ang Huang Kui na ito ay nakakainis, ang paraan ng pagtingin niya sa akin na may mapang akit na mga mata, hindi siya isang mabuting tao sa isang sulyap, ang ganitong uri ng tao kahit na siya ay ngayon. Panganim sa sampung natatanging kabataan, tiyak na wala siyang magagandang tagumpay sa hinaharap. Lumabas sa conference room ang tatlong tauhan ni Lance at hindi nagtagal ay nakarating sila sa unang palapag ng Blue Sea Hotel. Sa sandaling iyon, isang babaeng humigit kumulang 35 taong gulang ang nakatayo sa pasukan ng hotel, ito ay ang anim na pong odd level expert na nasa conference room lang, ang senior sister ni Huang Ko. Nang makitang lumabas ang tatlong tao ni Lance, medyo nanlamig ang mukha ng babae at sinabing, sandali. Ah! Tinatawag mo ba ako? Tanong ni Lance. Napabuntong hininga ang babae, pagkatapos mong bugbugin, aalis ka na lang ng walang sabi-sabi. Ngumiti si Lance at sinabi sa kanyang puso, mukhang mayroon pa ring isang tao na nakakaintindi ng napakaraming tao sa conference room, at ang iba ay hindi. Alam kong si Lance ang tumama sa kanya, hindi ko pa rin alam kung ano ang nangyari. Sinabi ni Lance, ang babaeng ito, hindi ko maintindihan ang ibig mong sabihin. Nagpapanggap pa rin. Si Kent ay abala sa pagsasabing, anong problema, Lance? Tumingin si Sally sa babae at sinabing, hindi naman kami nasaktan, bakit mo kami pinigilan? Bumantong hininga ang babae, ganito ang pambubugbog sa kapatid kong junior, at sinasabi pa rin na hindi ka nagkasala. Sino ang bayaw mo? Natarante si Sally. Ang aking senior na kapatid na lalaki ay si Huang Ko, hiniling lang niya ang batang ito sa tabi mo na umakyat at magsagawa ng isang demonstrasyon, at bilang isang resulta, ang aking nakatatandang kapatid ay nasugatan ng ganito, at gusto mo pa rin lumayo mula rito. Nang inig ang mga katawan ni na Kent at Sally, hindi makapaniwalang nakatingin kay Lance. Sabi ng babaeng yun, anak, kahit na mas malakas ka pa sa junior kong kapatid, pero hindi mo kailangang tamaan ng husto, pinaakyat kanya para mag-demonstrate, hindi mo inaasahan na mas malakas ka kaysa sa kanya, ito ay sa kanya. Malas, wala akong sasabihin. Pero ikaw, kailangan mong tamaan, tatlong suntok ang kinuha sa ng kapatid kong junior, wala ni isa sa kanila ang nakaiwas, at ngayon pati ang mga selda ay gulat na gulat, bakit kailangan mong tamaan? Napakatigas! Sa sandaling ito, lubos na naunawaan ni Nasali at Kent, hindi nakakagulat na ang dilaw na kanal ay hindi umiwas, palaging nagpapakita kung paano kumilos pagkatapos matamaan, hindi iyon ang dilaw na kanal ay hindi umiwas, ito ay hindi niya magawa. Umiwas ah, mas malakas si Lance kaysa sa kanya ah. Mumuso si Lance, itong malaking kapatid na babae, sinong mata mo ang nakakita sa akin na humampas ng napakalakas. Kahiga pa rin ang kapatid ko, at sinasabi mo na hindi mo ito pinaghirapan. Galit na galit ang babae. Sinabi ni Lance, kung talagang nataman ako, matagal nang patay ang junior mong kapatid. Ang yabang naman. Nako, sa unang pagkakataon ay hiniling sa akin ng iyong junior na kapatid na ilabas ang aking buong lakas, ngunit 0.10 na porsyento lamang ng aking lakas ang inilabas ko. Sa pangalawang pagkakataon ay hiniling sa akin ng iyong junior na kapatid na ilabas ang aking lakas, ngunit kinuha ko lamang out 0.05 na porsyento ng lakas ko, at sa pangatlong beses, hiniling sa akin ng junior mong kapatid na ilabas ko ang 20% ng lakas ko, pero 0.01 na porsyento lang ng lakas ko ang inilabas ko. Ngayon sinasabi mo pa na sinaktan ko siya ng husto, ikaw talaga doon. Do you know how kind people are? I was so understanding of your senior brother. I didn't expect you to blame me for injuring him. Why don't you go blame your senior brother for being useless himself? Galit na galit ang babae, syempre hindi siya maniniwala sa kalokohan ni Lance na 0.1% lang ng lakas niya, 0.1% ng lakas niya para bugbugin ng ganito ang junior brother niya, tapos hindi pa alam ni Lance kung anong level. Para puntahan, kaya naramdaman niyang sinaktan ni Lance ang kanyang nakababatang kapatid at wala pa rin kahihiyan, nagpapanggap at nagyayabang pa rin ito sa harap niya, galit na galit ito. Anak, dahil ganoon pa rin ang ugali mo, hayaan mo akong malaman ang tungkol sa 0.10 na porsyento mong kapangyarihan. Galit na galit na sabi ng nakatatandang kapatid na babae ni Huang Ko. Fine, aalisin ko ang parehong kapangyarihan at hahayaan kang matikman. Ngumiti si Lance. Buzz! Ang nakatatandang kapatid na babae ni Yellow Drain ay hindi nagabalang makinig sa kalokohan ni Lance at lumipad na may kasamang suntok. Sinalubong ito ni Lance ng isang magaan na palad laban sa mga suntok ng nakatatandang kapatid na babae ng Yellow Drain. Swoosh! Lumipad pa ang katawan ni Sister Huang at may swoosh na lumipad papunta sa mabatong Mountain Fountain Pond 20 metro sa labas ng hotel. Wow! Nagwisik din ng tubig sa pool. Napatulala sina Sally at Kent kay Lance. Tumalikod si Sally Brown at sinabing, Go! Pagkalipas ng ilang minuto, ang nakatatandang kapatid na babae ni Huang Canal ay umakyat mula sa fountain pool at namumula ang mukha, Oh my God, itong London City Crouching Tiger, Hidden Dragon ay may napakalakas na tao, kahit sa level 90, parang ang aking si kuya na bugbog ng ganito, it's really not an injustice. 325. Ang nakaraang kabanata ay nag-usap tungkol sa pagpunta ni na Lance at Sally sa isang lecture tungkol kay Huang Doc. Nawala ng malay si Huang Ko, at ang insidenteng ito ay kumalat sa London Window Forum. Sa London Window Forum, maraming eksperto, kaya nabunyag kaagad ang dahilan ng pagkahimatay ni Huang Doc. At sa sandaling ito, pauwi pa rin si Lance. Lance, hindi naman ako nananaginip ah. Ganon kakalakas, At least malapit na mag level 70 di ba? Hindi makapaniwalang sabi ni Kent. Oh, Tio Brown, umuwi ka na, dapat mas kaunti ang iyong pakikinig sa mga ganong klase sa hinaharap. Si Lance ay hindi nakakaramdam ng anumang pananibik, kung tutusin, si Huang Ko ay masyadong mababa, madalas na binubugbog ang mga napakababang tao, si Lance mismo ay nakaramdam ng pagod dito. Muling sinabi ni Kent, "Lance, kung pupunta ka para magparehistro para sa Outstanding Youth Selection, tiyak na ikatlo ka sa Top 10 Outstanding Youths." Nagtanong si Lance, "Bakit hindi ang una at pangalawang pwesto?" Sa lakas ni Lance, "Kung gusto mo talagang husgahan ito, sigurado ang unang pwesto." Ngumiti si Kent, "Lance, imposible ang una at pangalawang lugar." "Bakit imposible?" Natarante si Lance. "Unang URLM" Konshu walo! Net! Dahil ang una at ikalawang pwesto ng sampung outstanding youths ay nakatanggap na ng admission notice mula sa Marshall Academy, at isa rin itong imbitasyon para mag-enroll tulad ng isa ko pang anak na babae na si Chu Yian. Upang maimbitahan ng Marshall Academy para sa pagtanggap, iyan ay isang kahangahangang henyo, sa unang pagkakataon sa ating lungsod ng London sa loob ng sampung taon na lumitaw ang gayong henyo, hindi mo ba alam na ang buong media ng balita sa lungsod ng London ay nagbo-broadcast ngayon ng bagay na ito. Ito ay isang malaking kagalakan para sa buong lungsod ng London. Ah, sa unang pagkakataon na nangyari ito sa loob ng sampung taon. Medyo nagulat si Lance na may dalawa pang tao ang London City bukod sa kanya na nakatanggap ng mga abiso na nag-aanyaya sa pagpasok. Oo, kaya tiyak na sila ang una at pangalawang pwesto, sila ang ipinagmamalaki ng buong lungsod ng London, ang mga pinakatalentadong kabataan sa lungsod ng London sa loob ng sampung taon. Kapag pumunta sila sa Marshall Academy sa hinaharap, sa hinaharap na iyon, bar talaga yan. Oh, ha. Mumiti lang si Lance. Hindi alam ni Lance kung dapat niyang sabihin sa kanila na, sa katunayan, nakatanggap siya ng admission notice. Napaisip si Lance, mas mabuting huwag munang sabihin sa kanila sa ngayon, baka maging sentimental sila dahil kailangan na nilang umalis, hintayin natin matapos ang bagong taon. Umuwi na silang tatlo. Alas 10 ng gabi, nakahiga si Lance sa kama. Ilang araw nang hindi pumapasok sila sa forum ng London Window, kaya humiga siya sa kanyang kama at ginamit ang kanyang telepono para pumasok sa forum para tingnan. Tamang-tama, ang buong forum ng London Window ay tungkol sa una at ikalawang pwesto ng sampung natatanging kabataan, dahil, natanggap nila ang paunawa mula sa Martial Arts Academy, dalawa sa pinakatalentadong kabataan sa London sa nakalipas na sampung taon, at mayroon silang halos maging pagmamalaki at idolo ng mga tao sa lungsod. Maging si Kent ay naging tagahanga ng dalawang henyong iyon. Talagang hindi nakaimik si Lance, nakakatanggap lang ito ng notice, kaya paano sila sasambahin ng mga tao ng lungsod ng ganito. Sa sandaling ito, sa bahay ni Yvonne, si Edward ay nakahiga sa kanyang kama, nakatingin sa kanyang telepono at tumatawa. Ang una at pangalawang lugar ng sampung natatanging kabataan, masyadong makapangyarihan, hindi ko akalain na may mga kahangahang tao. Mga henyo sa tiny London City, kahit malaking pamilya, walang masyadong maimbitahan sa school, sok sok, admiration ah. Hindi na kailangang sabihin, kahit si Edward ay naging fan ng dalawang henyo na iyon. Inihagis ni Lance ang kanyang telepono sa kanyang kama at sinabing, aalis din ako sa London City pagkatapos ng bagong taon para pumunta sa Marshall Academy, wala na akong masyadong oras. Tila hindi ako makapagpalihim ngayon, panahon na para maging mataas ang profile. Ang dalawang tinaguri ang pinaka-talented at namumukod tanging kabataan sa nakalipas na sampung taon ay sinasamba ng mga tagalungsod ng ganito dahil lang sa nakatanggap sila ng acceptance letter, samantalang ako, ang totoo. The more I think about it, the more I feel unfair. The more I think about it, the more I feel unfair, bakit ba walang humahanga sa akin kung mas magaling ako sa kanya, at madalas akong hinahamak ng mga tao. Sinong gulo at basura, ito pa rin ba ang pinakamagandang binata sa mundo? Noon, ako ang numero unong binata sa mundo, mula sa isang daang taong gulang na babae hanggang sa tatlong maliliit na babae, lahat sila ay samamba sa akin araw at gabi, at hindi mabilang na mga batang babae ang gustong matulog sa akin ng isang gabi ngunit hindi nila magawa. Kidlat ng hangin, kidlat ng hangin, naparito ka sa mundong ito at nananatiling mahinahon sa loob ng mahabang panahon, oras na para sumabog ka. Kailangan mong umalis dito pagkatapos ng bagong taon, kung hindi ka sa pagkatapos aalis ako, lahat ay maglalakas loob na ay buli ang mag-ama ni Kent. Nakahiga si sa kama, nag-iisip sa kanyang isipan. Nang makita na ang una at pangalawa sa sampung natatanging kabataan, na nakatanggap ng isang sirang paunawa, ay sinamba ng mga tao ng lungsod, habang siya, ang tunay na toro, ay nagtatago sa kanyang lungga at hindi. Alam ng isang tao ang tungkol dito, at pagkatapos ay naalala niya na minsan, siya ang unang pinakabata sa mundo sa hangin at maaliwalas na ulap, kaya sinasamba siya ng hindi mabilang na mga tao. Kaya, labis na inis si Lance. Nalaman na siya ay talagang medyo mababa, minsan parang hindi siya ganong karakter ah, ewan ko ba sa katawan na ito, medyo nabago ang personalidad, medyo hindi matigas, medyo duwag ang pakiramdam ngayon. Windlight Cloud? Ang pangalan ng dating buhay ni Lance, ang pangalang ito, sa mundo niyang iyon, ng napakalakas. Sa sandaling ito, sa isang partikular na hotel. Si Elsa ay uminom ng maraming alak kasama ang kanyang mga kasamahan. Captain Shu, gusto kitang i at batiin sa pagiging isa sa sampung natatanging binata. Salamat! Sabi ni Elsa na namumula ang mukha, nakainom na siya ng maraming alak at itataas na sana ang kanyang baso ng abala si Hua Peng sa pagsasabing, Elsa, huwag kang uminom ng marami, hayaan mo akong uminom. Para sa iyo. Gusto ni Hua Peng na harangan ang alak para kay Elsa, isa rin itong pamamaraan para sa pagkuha ng mga babae. Sa kasamaang palad, bagamat si Elsa ay nahihilo sa pag-inom, ang kanyang utak ay hindi panilito, wala siyang nararamdaman para kay Huatian Feng, kaya ayaw niyang harangan ni Huatian Feng ang alak para sa kanya. Kung hindi, ang relasyon ay magkakaroon mas at mas komplikado. Hindi, makakainom pa rin ako. Ininom ni Elsa ang lahat ng ito ng sabay-sabay, hindi binibigyan ng pagkakataon si Hua Feng na protektahan siya mula sa alak, ayaw niyang maging malapit tulad ng kasama niya si Hua Feng. Lumapit ang iba pang mga kasamahan upang mag-toast, ang kapasidad ng pag-inom ni Elsa ay hindi masyadong maganda kahit na siya ay isang martial arts practitioner. Ayaw bigyan ng pagkakataon ni Elsa si Hua Feng na harangin ang alak, kaya ininom niya ito ng mag-isa. Pagsapit ng 11pm, nakaalis na ang lahat at si Elsa ay lasing na at nakahiga sa mesa. Captain Hua, aalis muna kami kung ganoon. Dumadagin dong umalis ang mga kasamahan. Sige, ingat. Ipaubaya mo sa akin si Kapitan Chu, iuuwi ko siya. Sabi ni Hua Tianfeng. Hindi nagtagal, si Hua Tianfeng na lang ang natira kasama si Elsa na nakahiga. Huminga si Huatianpeng, Elsa, ngayong gabi magluluto tayo ng hilaw na kanin. Natural na magugustuhan mo ako, hahaha. -ha -ha. Waiter, kuhan mo ako ng kwarto. Sige. Ang hotel na ito ay hindi lamang para sa pagkain, mayroon ding mga tirahan, kaya direktang hiniling ni Huatianpeng sa waiter na kumuha ng isang silid sa departamento ng silid ng panauhin. Hiniling ni Huatianpeng sa waiter na tulungan si Elsa sa silid. Sa oras na ito, sila ay naghahanda na matulog. Sa sandaling iyon, dumating ang tawag mula sa hacker Little Beauty. Hoy, anong nangyayari sa hating gabi? Tanong ni Lance. Natulog ka na ba, Kuya Lance? Matutulog lang. Kuya Lance, matagal ka ng hindi aktibo bilang isang taunan, at ngayon ay may maghahasa sa iyo, may pakialam ka ba? 326. at ah. dalawamput anim. Nagulat si Lance. Sino ang gagahasa kung sino? Tanong ni Lance. Gahasa si Elsa, sinusubaybayan lang ng software ko ang impormasyon, si Elsa ay lasing, at ang kanyang amo ay nagbukas ng kwarto ng walang pahintulot, na tila sinusubukang halayin siya. Agad na umupo si Lance mula sa kama at bumantong hininga, napakatapang, matapang na halayin ang kapatid ng aking dating kasintahan, ako na ang bahala sa isang pagkatalo na ito. Inamin na nila sa kanyang puso na si Yana ang kanyang dating girlfriend, kaya, si Elsa ay aalagaan niya siya ng kaunti mula sa loob, nang marinig na gusto siya ng amo ni Elsa na halayin, agad na bumangon si Lance. Di kalayuan sa bahay mo Lightspeed Hotel Room 1506 na bilasan mo o. Oh. Masiglang isinuot ni Lance ang kanyang itim na damit, pagkatapos ay tumakbo sa Lightspeed Hotel. Sa oras na ito, sa silid ng hotel na ito, Tahimik na binuksan ni Hua Peng ang pinto at pumasok, nakita lamang si Elsa na tinulungan ng attendant na mahiga sa kama. Hehe, Elsa? Pagkatapos nating mag-sex, natural na magugustuhan mo ako. Ngumiti si Hua Peng, ayaw niyang magaksaya ng maraming oras sa paghabol sa kanya, ngayong nagkaroon na siya ng pagkakataong manligaw muna, at ang kanyang pamilya ay hindi. Hindi mahina, kaya hindi magiging dehado para kay Elsa na mahalin siya. Agad na pumunta si Hua Feng sa kama. Sa sandaling iyon, tila may naramdaman si Elsa at umakyat. Captain Hua, nasaan ito? Abala sa pagtatanong si Elsa. Tandaan ang website, consuate.net. Michelle, lasing ka at pinabok nakita ng kwarto. Oh! Nakangiti si Hua Tianfeng habang nakaupo sa kama, medyo malabo ang kanyang mga mata. Captain Hua, salamat sa pag-aayos ng kwarto para sa akin, pero gamabi na, bumalik ka na, kailangan kong magpahinga. Sabi ni Elsa. Elsa, ngayong gabi? Wala akong planong bumalik, gusto ko ring matulog dito. Walang kwentang sabi ni Hua Tianfeng. Ano? Nagulat si Elsa. Captain Hua, paano mo nasasabi ang mga ganyang salita, ikaw ang aking superior at isang pulis? Ngumiti si Hua Tianpeng, Elsa, ang pagiging pulis ay pampalipas oras lang, tsaka, dapat masabi mo na gusto kita sa mga araw na ito. Paumanhin, Kapitan Hua, wala akong nararamdaman para sa iyo, kung hindi mo iniisip, maaari tayong maging mabuting magkaibigan. Medyo nagalit si Huatian Feng nang marinig niya ang mga salita ni Elsa, siya si Huatian Feng ay nakatanggap man lang ng admission notice mula sa Martial Arts Academy, ngunit talagang tinanggihan siya ng isang tao. Sinabi ni Huatian Feng, Elsa, ano ba ang maganda sa pagiging mabuting magkaibigan, kung magiging magkasintahan tayo, magkapareho tayo ng edad, at hindi mahina ang pamilya ko, nakatanggap din ako ng admission notice mula sa Martial Arts. Academy, magaling ba ako para hindi ka talaga natinag? Kung hindi man lang ako natutokso, hehe, hindi ko talaga alam kung sino ang makakapagpatokso sayo. Don't tell me that those two so-called most talented ang mga kabataan ng dekada sa lungsod ng London ay nagpakilo sa iyo. Dapat mong malaman na ang aking lakas ay nagpalakas sa dalawang natatanging kabataang iyon. Hindi nakinig si Elsa sa mga salita ni Hua Tianfeng at sinabing, Paumanhin, Kapitan Hua, hindi ko pa talaga naiisip ang mga nararamdaman, isa kang natatanging lalaki, makakahanap ka ng isang batang babae na sampung libong beses na mas mahusay kaysa sa ako. Nairita si Hua Tianpeng at nagpasimula ng isang Goodman card para sa kanya. Sinabi ni Hua Tianpeng, Elsa, maging babae ka. Paumanhin, wala akong nararamdaman para sa iyo. Mahigpit na tanggi ni Elsa, kung talagang may nararamdaman siya para kay Huatian Feng, matutuwa sana siyang hayaan si Huatian Feng na harangan ang kanyang inumin para sa kanya kapag uminom siya ngayong gabi, ngunit hindi siya hinayaan ni Elsa na hamarang ng isang baso ng alak, naisip ni Elsa na dapat makita ni Huatian Feng ang ibig niyang sabihin. Nakita nga ni Huatian Feng ang ibig niyang sabihin, at iyon ang dahilan kung bakit ganoon siya. Sa pag-iisip na makipagtalik muna, natural na mahulog ang loob sa kanya. Oh, Elsa, huwag mong tukuyin ng maaga, sana ko hindi sapat para sa iyo, Watian Feng. Natanggap ko na ang admission notice mula sa Martial Arts Academy, at ngayon na ang aking martial arts skills ay mas mataas. Kaysa sa iyo, dapat ay sinamantala mo ang katotohanan na ako ay walang asawa para makuha ako. Sa buong lungsod ng London, mayroon pa bang mas mahusay na binata kaysa sa akin, si Hua Tianfeng? May mas hihigit pa ba sa iyo kaysa sa akin? Captain Hua, kung hindi ka umalis, tatawag ako ng pulis. Ngumiti si Hua Tianfeng, Elsa, lasing ka, pulis kami. Hua Feng, ano ang gusto mo? Medyo nagalit si Elsa. Elsa? Sabay tayong matulog ngayong gabi, sigurado akong magkakaroon ka ng nararamdaman para sa akin pagkatapos matulog ng magkasama. Wala kang kahihiyan. Si Elsa ay walang pakundangan. Naiinip din si Huatian Feng at ngumisi, Elsa, ganito ka ba kawili-wili? Paano kong mapilitan akong matulog sa iyo ngayong gabi? Kaya mo bang pigilan? Kung maglakas loob kang gawin iyon, hindi ka pababayaan ng pamilya ko. Elsa, huwag mong kakalimutan na ang pamilya ko, sa kabuuan, ay tinatayang mas malakas kaysa sa pamilya mo, at bukod pa, lasing tayo at walang malay ngayong gabi bago tayo nagtalik. Ikaw. Napaatras si Elsa. Sinabi ni Huatian Peng, gusto mong tumalon sa bintana at tumakas. Ako, si Huatian Peng, ay may napakataas na kasanayan sa martial arts, hindi ka magkakaroon ng pagkakataong tumalon. Huatian Feng, huwag mo akong pilitin, hindi ka karapat dapat na maging polis. I don't care about being a policeman, being a policeman is just to do something for the country and to train myself in the meantime. Naglakad si Huatian Feng patungo kay Elsa. Agad na gustong tumalo ni Elsa sa bintana. Gayunpaman, sa susunod na sandali, hinawakan ni Hua Peng ang bukong-bukong ni Elsa gamit ang isang kamay at hinaila ng malakas, ibinato si Elsa pabalik sa kama. Elsa, huwag kang gagawa ng bagay na walang kwenta, dahil naglakas loob akong gawin ito, natural na isinasaalang-alang ko ang lahat ng kahihinatnan. Sa sandaling ito, walang magawa si Elsa sa kama, si Hua Peng ay mas malakas kaysa sa kanya, hindi siya makatiis. Huwag kang lalapit. Umungol si Elsa, walang makakaalam na si Elsa, ang dumadagendong at nagninangas na pulis na kapitan ng lungsod ng London, ay nagkaroon ng walang kapangyarihang sandali. Oh, Elsa? Huwag kang magpanggap? Hindi ako naniniwala na virgin ka pa, magpanggap na dalisay. Mumuso si Huatian Peng, sa wakas, ipinakita niya ang kanyang beastly side. Hinugot ni Huatian Feng ang kanyang sinturon, inihagis ito sa lupa, at sinuntok ito. Ah! Tumili si Elsa at sinubukang tumakas, ngunit walang paraan para makatakas mula sa pagkakahawak ni Huatian Feng. Nang si Elsa ay walang magawa na akala niya ay mawawala na talaga ang kanyang pagkabirhen, isang madilim na anino ang nakatayo sa yulunan ng kama, at ang anino na iyon ay nagsabi, Rape, ganoon ba talaga ito kawili-wili? Napabalikwa si Huatian Feng nang hindi man lang niya napansin na may dagdag na tao sa silid. Sino ito? Tumingin si Huatian Feng sa lalaking nakaitim at sumigaw. Sinabi ni Lance, isang pagkatalo ng Dark Warrior. Ano? your Dark Warrior! Nagulat si Huatian Feng, pumunta siya rito para tulungan si Elsa sa pag-aresto sa Dark Warrior, hindi niya inaasahan na biglang sumulpat sa harap niya ang Dark Warrior. Feng. Bilang isang pulis, ginahasa mo ang isang nasasakupan, alam mo ang batas at nilabag mo ang batas, mas malala ang iyong krimen. M. Dark Warrior, nasa oras ka lang. Galit na ngumuso si Hua Tian Feng. 327. Nang makita ni Elsa ang biglaang paglitaw ng Dark Warrior, napaiyak siya sa tuwa at parang sa sa loob. Sa unang pagkakataon na nakita ng isang lalaki ang itaas na bahagi ng katawan ni Elsa, ito ay Dark Warrior. Sa oras na ito, nakikita Dark Warrior muli, hindi maipaliwanag ang panloob na damdamin ni Elsa. Agad na nagbabala si Elsa, Dark Warrior, kailangan mong mag-ingat, si Hua Peng ay isang level 75 na eksperto. Malamig ang boses ni Lance habang sinasabi niya, salamat, Kapitan Shu sa pagpapaalala sa akin. Kumilo si Hua Peng at umungal, isang talunin ang Dark Warrior, huhulihin kita ngayon. Pagkatapos sabihin iyon, sinunggaban ni Hua Peng si Lance. Gumalaw ang figure ni Lance na parang multo, at sa sumunod na sandali, si Hua Peng ay sinakal ng isa sa mga kamay ni Lance at isinabot sa kanyang leeg. Ah! Nanginginig ang katawan ni Elsa, Jos, binalaan din niya ang Dark Warrior na mag-ingat, ngunit sino ang nakakaalam na ang Dark Warrior ay napakalakas kaya't si Huatian Feng, isang level 75, ay hindi makaharang kahit isang galaw. At ngayon ay sinasakal ng Dark Warrior na nakasabit sa kisame na parang alimango. Tumingin si Elsa sa Dark Warrior, hindi alam kung ano ang sasabihin, biglang naramdaman, napakalakas ng Dark Warrior, ang malakas na hangin na nagmumula sa kanyang katawan ay nagpabilis ng tibok ng puso ni Elsa at hindi pa siya nakikita. Sa sobrang tagal, missed feeling. Bitiwan mo ako. Hinalo ni Huatian Peng ang kanyang mga paasa-abot ng kanyang makakaya, ngunit sa kasamaang palad, hindi lang niya maalis si Lance. Walang pakialam na sinabi ni Lance, Huatian Peng, alam mo ang batas at nilabag mo ang batas sa pamamagitan ng panggagahasas sa iyong mga nasasakupan, ngayon ay hindi ko kukunin ang iyong buhay, sasayangin ko lamang ang iyong dugo, sana ay magbago ka sa iyong mga paraan sa hinaharap. Nang inig ang katawan ni Huatian Peng at umungal, maglakas loob ka. Isang segundo upang tandaan na basahin ang libro. Gagawin na sana ito ni Lance nang si Elsa ay abala sa pagsasabing, isang pagkatalo ng Dark Warrior, maaari mo bang hayaang hawakan ko ito sa pagkakataong ito? Okay. Tumingin si Elsa kay Lance na nagmamakaawa. Sinabi ni Lance, muntik ka na niyang halayin, hindi mo ba siya gustong ay pakasta? Sinabi ni Elsa, bagaman hindi siya karapat dapat na maging pulis at hamak, pulis pa rin ako, kaya hindi ko aabuso ang lynching. Tatawag ako ngayon ng pulis at hayaan silang humawak nito. Sige. Ibinagsak ni Lance si Huatian Feng sa lupa, direktang nasugatan siya sa loob at naging sanhi ng pagkawala ng kanyang lakas sa pakikipaglaban. Agad na tinawagan ni Elsa ang direktor. Hoy, direktor, bilesen mo rito? Sinubukan akong halayin ni Hua Tian nasa hotel ako ngayon, isang pagkatalo ng Dark Warrior ang lumitaw upang iligtas ako. Sigaw ng galit ni Hua Feng. Ibinaba ang telepono, sinabi ni Elsa, malapit nang dumating ang hepe, tatanggalin si Hua Feng sa puwersa ng pulisya. Gusto mo na lang ba siyang palayain ng ganito? Clearing out the team, this isn't punishment for him. Nagsalubong ang mga kilay ni Elsa, kung talagang aalisin niya ang Huatianpeng, tiyak na hindi titigil ang pamilya ni Huatianpeng, at pagkatapos ay kung magalit siya sa kanyang pamilya, magiging mas malaki pa ang mga pangyayari. Sinabi ni Lance, Captain Shu, walang silbi ang duwag, isa kang pulis na makakasagupan ng ganitong uri ng bagay, pabayaan ang isang ordinaryong tao, hayaan mo akong pumalit sa langit. Huwag! Sigaw ni Elsa. Gayunpaman, huli na ang lahat, ang pandiyan ni Hua Tianfeng ay malabo ng dugo at laman. Ah! Sigaw ni Hua Tianfeng sa sakit. Bang! Sinipa siya ni Lance at pinalis siya. Og! Napabuntong hininga si Elsa, ngunit kinastrat na ito, kaya walang saysay na sabihin ang anuman. Isang pagkatalo ng Dark Warrior, gayon pa man, gusto kong pasalamatan ka. Iniligtas mo ako sa pangalawang pagkakataon at ako, gayon pa ay sinusubukan kitang mahuli. No harm. Kung wala nang iba, aalis muna ako. Aalis na sana si Lance. Teka. Sigaw ni Elsa. Ano pa ba? Malungkot at malamig ang boses ni Don. Ako. Hindi alam ni Elsa kung ano pa ang nangyayari, ngunit nang umalis na ang talunang Dark Warrior, biglang kinabahan ang kanyang puso dahil hindi niya alam kung kailan niya ito makikita muli sa susunod. Bumulong si Elsa, "Ayos lang, pwede ka nang umalis." Tumalon si sa bintana at nawala sa gabi. Si Elsa ay nakatayo sa harap ng bintana, nakatingin sa kalangitan sa gabi sa labas, ang kanyang puso ay may hindi maipaliwanag na pakiramdam, ang palm na ito, at sa susunod, hindi ko alam kung kailan ko ulit ito makikita. Umuwi si Lance, at pagkatapos ay natulog. Sa isang gabing ito, si Elsa ay nakahiga sa kama, walang tulog, isang gabi ay nag-iisip tungkol sa pagkatalo ng Dark Warrior. Sa napakatagal na panahon, bawat pagtatagpo, bawat pagtatagpo, matingkad sa kanyang isipan. Iniisip ang oras kung kailan pinutol na ni Dark Warrior ang kanyang pantalon, hindi niya maiwasang mapangiti, tila walang galit. Nang maisip niya ang oras na iyon, nakita niya ang toktok na kalahati ng kanyang katawan at lumipad sa kanyang mga bisig, namula siya ng walang malay. Lalo na ngayong gabi, nang biglang lumitaw ang Dark Warrior, ang makapangyarihang pigire at pabango na iyon ay naging dahilan upang hindi ito makalimutan ni Elsa, na nagtatagal sa kanyang isipan. Maaring gusto ko talaga ang Dark Warrior. Si Elsa ay nabigla sa loob, hindi pa niya ito naisip ng ganito, at biglang nabigla. Oh my God, paano ako magiging ganito, sa totoo lang, talagang may espesyal akong nararamdaman para sa kanya. No wonder hinabol ako ni Hua Peng, magiging matapang ako, no wonder magiging very mindful ako sa tuwing may tumitig sa boobs ko, lumalabas na mayroon talaga akong hindi maipaliwanag na damdamin para sa Dark Warrior sa loob ko. Sigurado na si Elsa na sa loob ng kanyang puso, medyo gusto niya talaga ang Dark Warrior. Sa panahong ito, araw-araw siyang nagdadasal para sa Dark Warrior na lumitaw, umaasa na Dark Warrior. Lalabas para gumawa ng krimen, ngunit sa kasamaang palad, sa araw-araw na kaso, walang anuman tungkol sa Dark Warrior, kaya parati siyang nawawala ng kaunti sa loob. Akala niya ay desperado lang siyang mahuli ang Dark Warrior, ngunit ngayon ay akala niya ay hindi, ngunit gusto niyang makita ang Dark Warrior. Oh Diyos, hindi? Isa akong pulis? Paano ko magkakaroon ng ganoong damdamin para sa kanya, talagang imposible. Walang tigil na umiling si Elsa. Gayun paman, hindi maitatanggi ni Elsa ang katotohanan sa loob ng kanyang puso, kung niyakap siya ng Dark Warrior, hindi siya magkakaroon ng anumang pagtutol, samantalang kung niyakap siya ni Hua Tianpeng, siya ay magiging lubhang lumalaban. Kinabukasan, si Elsa ay hindi nakatulog buong gabi, si Elsa ay tumingin sa kanyang sarili sa salamin at sinabi na may haggard na tingin, sa totoo lang, nagkaroon ako ng pagmamahal para sa kanya, ikinalulungkot ko ang bansa, nabigo ako sa mga tao. Kinabukasan, hinitid nilan si Sally sa paaralan. Napaisip si Lance sa kanyang sarili habang nagmamaneho, ayoko nang maging low profile, gusto kong sumabog ang sarili ko, kung hindi, hindi malalaman ng mga tao kung gaano ako kalakas, at kapag umalis ako sa London, hindi ba Kent mabuli hanggang mamatay. Oras na para sumabog, kaya ang manginig ang lahat sa lungsod ng London, ipaalam sa mga tao sa lungsod na ako, si Lance, ay isang figure na hindi maaaring gulo, upang sa hinaharap, ang mga tao ay mananalo, hindi na ako maglakas loob na ay buli ang mag-ama ni Kent, at maaari akong pumunta sa Martial Arts Academy pagkatapos ng bagong taon ng walang anumang pag-aalala. Sa ito, sa London Window Forum, ang post na iyon kahapon, Wang Kou, ang ika-anim sa sampung natitirang mga kabataan, ay binugbog, ay ganap na nasusunog, at gayon din, ang pagkakakilanlan ni Lance ay naimbestigahan, at ito ay naging maging numero unong masamang kabataan ng Palanan High School, Lance. Mukhang magkakaroon ng malaking problema si Lance dahil, ang una at pangalawang lugar na mga henyo ng 10 outstanding youths ay tila labis na nabalisa tungkol dito. 328. Alas 9 ng umaga, ang London City TV ay gumagawa ng isang programa sa Panayam. Ang Panayam ay kay Lin Chaopeng, ang unang nagwagi ng sampung natitirang kabataan, at si Bai Yijin, ang ikalawang nagwagi ng pwesto. Nagtanong ang host, si Chaopeng, Yijin, bilang dalawang pinakatalentadong kabataan sa London sa nakalipas na sampung taon, nakakaramdam ka ba ng pressure? Sumagot si Lin Xiaoping, sa totoo lang, bilang pinakatalented na binata sa London City, medyo na-stress ako. Bai Yeijin, ikaw naman. Ngumiti si Bai sige, magsipag ka pa rin. Tanong ng host, maaari mo bang ilarawan sa amin ang naramdaman mo noong natanggap mo ang paunawa mula sa Martial Arts Academy na nag-iimbite sa iyo na mag-enroll? Sinabi ni Lin Chao nang matanggap ko ang abiso mula sa Martial Arts Academy, nagulat ako, ngunit hindi ako nagulat dahil alam kong saglit lang iyon. Sinabi ni Bai Yijin, medyo hindi pa rin ako makapaniwala na ang sagradong Martial Academy ang magkukusa na imbitahan ako sa paaralan. Tanong ng host, ngayong ipinagmamalaki ka ng buong lungsod ng London, ano ang gusto mong sabihin sa mga tao ng lungsod? Sinabi ni Lin Xiaoping, salamat sa pagmamahal ng mga tao sa lungsod, hindi ko bibigwin ang mga tao ng lungsod. Sinabi ni Bai Yijin, ako rin, kapag nagpunta ako sa Martial Arts Academy, magsasanay ako ng mabuti ng martial arts. Nagtanong muli ang host, nga pala, kagabi sa London Window Forum, may nagbalita na si Huang Ko ay binugbog, ang taong bumugbog sa kanya ay isa ring high school student, na tinatawag na Lance, alam mo ba ang tungkol sa ito? Ngumuso si Lin Chaopeng, alam ko na, bilang ika na pwesto sa sampung natatanging kabataan, si Huang Kui ay binugbog ng isang estudyante sa high school, labis akong nadismaya kay Huang Pi. Ngumiti si Bai Yijin at hindi nagkomento. Nagtanong ang moderator, si Chao Feng, bilang unang pwesto sa sampung natatanging kabataan, ano ang palagay mo sa taong ito na si Lance? Maraming tao ang nagsasabi na siya ay pangatlo man lang kung pupunta siya sa paghusga, hindi ba? Tingin. Gustong sumabog ni Lin Chao Feng, ngunit nagpigil siya. Lin Chao Feng? Binagbog ni Lance si Huang Kou? Tiyak na makikialam ako dito, Pagkatapos ng lahat, bilang una sa sampung natatanging kabataan, obligado akong ipagtanggol ang pangalan ng sampung natatanging kabataan. Sinasabi mo ba na gusto mong pumunta sa Palanan High School at bugbugin si Lance? Tanong ng host. Sinabi ni Lin Chao Peng, bilang isa sa 10 outstanding young men, hindi ko kayang talunin ang mga tao, bukod pa, siguradong hindi maglalakas loob na labanan ako ni Lance. Sabi ng host, let's link up with Lance Live on our show, what do you think? Tumango si Lin Chao Peng at sinabing, mabuti, ay connecte natin siya ng live. Sa sandaling ito, ang buong mga tao ng London City ay nanonood ng panayam, ang iba ay nanonood nito sa TV, ang iba ay nanonood nito sa forum, at ang iba ay nanonood nito sa kanilang mga mobile phone. Sa isang opisina, si Kent ay nakaupo sa kanyang mesa, nanunood ng panayam sa kanyang computer, at napangiti ng marinig niyang sinabi ng host na gusto niyang makipag-ugnayan kay Lance. Sa isa pang mataas na opisina, si Edward ay may hawak na cellphone at pinapanood ang panayam na ito sa kanyang telepono. Sa sandaling ito sa isang kotse, isang magandang CEO ang nagmamaneho ng kotse, ang radyo sa kotse ay nagpapatugtog din ng radio version ng programang panayam na ito, at nang marinig niya ang radyo na nagsasabi na ang live na link sa Lance, lihim niyang sinabi, matagal ko nang nakita ang batang ito na si Lance. Ang magandang CEO na ito ay walang iba kundi si Wendy. Sa isa sa mga opisina ng Public Security Bureau, napanood din ni Elsa ang programang ito, lubos ding hinangaan ni Elsa si Nalin Chaopeng at Bai Yijian, kung hindi dahil sa pagpili ng mga. Sampung outstanding youths, hindi man lang alam ni Elsa na may dalawa pang tao sa London City bukod sa kanya na nakatanggap ng notice mula sa Martial Arts Academy. Siyempre, ang katotohanan na si Elsa ay nakatanggap ng notice mula sa Marshall ang Arts Academy ay hindi kilala ng lahat maliban kay Huatian Feng, kung hindi, si Elsa ay tiyak na pangatlo sa Top 10 Outstanding youths. Si Lance ay nakaupo sa klase, nang tumunog ang kanyang telepono. Hello! Kinuha ito ni Lance. Hello! Ikaw ba si Lance? Tanong ng host ng palabas. Sabi ni Don, ano ang gusto mo sa akin? Nasa klase ako, kuwag mo akong asarin kung wala kang gagawin. Hinamak ng maraming manunood si Lance nang marinig nila ang kanyang mga salita, itong si Lance, at ang kanyang tono ay kinaladkad. Sinabi ng host ng programa, Kumusta, Lance? Ako si Xiaoma, ang host ng programang panayam sa Today's Matters, ng London City TV. Sinabi ni Lance, Oh, sorry, hindi pa kita narinig. Ah! Medyo na-depress ang host na iyon, ang daming nanunood, pero talagang hindi pa raw niya narinig ang tungkol sa kanya, kaya medyo napahiya siya. Naku, Lance, ganito pala, may interview program kami ngayon. Diretsyong sinabi ni Lance bago matapos ang host, paumanhin, hindi ako interesadong maging tagapanayam mo, makakahanap ka ng iba. Biglang napagalitan ng host sa kanyang puso, sino ba ang naghahanap sa'yo para mag-guest, dahil karapat dapat ka rin maging bisita natin. Lance, mali ang pagkakaintindi mo, hindi ka namin hinahanap na maging panauhin, ginagawa namin ang programang ito ngayon, at ang aming mga bisita ay si Nalin Chao ang unang nagwagi ng sampung natitirang kabataan, at Bai Yijian. The second place winner. We're connecting you live right now, got it? Oh, link me up for what? Can I help you? Narito ang bagay, nahit mo ang dilaw na channel kagabi, at marami sa aming mga manunood ay sabik na kumunekta at gusto naming samantalahin ang koneksyon upang makapanayam ka online. Mayroon ka bang oras? Noong una ay gustong sabihin ni Lance na wala siyang oras, hindi siya interesado. Gayunpaman, naisip ni Lance na oras na para maging high profile siya at hindi low profile, kaya tumango si Lance at sinabing, meron oras. Okay, salamat sa iyong kooperasyon, pagkatapos ay magsimula na tayo. Kabayan Lance, totoo ba ang katotohanan na ang ika na ranggo na si Huang Ko, ang sampung natatanging binata kagabi, ay binugbog mo? Ano sa palagay mo tungkol dito? Sinabi ni Lance, totoo, Si Wang Duan na tanga, ang kanyang hanggal na lakas, ngunit naglakas loob din na humawak ng anumang lecture, hanggal at hiniling sa akin na umakyat para magpakita, pagkatapos ay tatlong suntok ako hanggang sa siya ay himatayan. Sa sandaling ito, sa isang lugar, si Huang Doc ay nakahiga sa kanyang kama, at nang makita niya ang boses ni Lan sa palabas, galit na galit siya na gusto niyang samuka ng dugo, nagising lang si Huang Doc kagabi pagkatapos na mawala ng malay. Ang host ay nagtanong muli, Lance, mukhang malakas ka talaga, maraming tao ang nagsasabi na kung sasali ka rin sa pagpili, maaari kang maging pangatlong lugar ng mga natatanging kabataan, ano ang iyong palagay tungkol dito? Maaari mong irate ang iyong sarili bilang pangatlo. Sinabi ni Lance, sino bang nagsabing makukuha ko lang ang pangatlong pwesto, tawagan siya at ipinapangako kung hindi ko siya papatayin. Ah, so what do you mean? You want first place. Nagulat ang host. Sa palabas, labis na nalungkot si Lin Chaopeng nang marinig niya ang mayabang na tono ni Lance at talagang gusto niyang kunin ang telepono ng host at makipag-usap kay Lance. Sinabi ni Lance, "Ano ang mali sa unang pwesto? Sino pa ang kwalipikadong mauna bukod sa akin?" Tumawa ang host at nagtanong, Lance, kung gusto mong maging numero uno, ano ang gusto mong gawin ng kasalukuyang numero uno, si Lin Chao Feng? Sinubukan ng host na maging sarkastiko sa loob, ngunit hindi ginawa iyon. Halata naman kasi, live show yun at ang daming nanonood. Tatlundaan at dalawang siyam. Sinabi ni Lance, magagawa niya ang gusto niya, hindi siya big shot. Sa sandaling ito, sa palabas, si Lin Chao na nakaupo sa gilid ay berde. Ang mga salita ni Lance ay napakawalang galang sa kanya, hindi ba niya alam na ipinagmamalaki siya ng mga tao ng lungsod? Sa sandaling ito, maraming mga manunood ang sumasaway kay Lance dahil sa pagiging mayabang, kahit na si Elsa at iba pang nakakakilala kay Lance ay naramdaman na si Lance ay medyo mayabang. Nagtanong muli ang host, Lance, Lin Feng at Bai Yijin, silang dalawa ay nakatanggap ng mga abiso mula sa Martial Arts Academy at sila ang mga pinakatalentadong kabataan sa London City sa nakalipas na sampung taon na naging pagmamalaki ng mga tao sa lungsod, ano iniisip mo ba ito? Napabuntong hininga si Lance, nakatanggap ng sirang paunawa, ngunit talagang nakakasensado ang lungsod, ang pinakahenyo din sa loob ng sampung taon, ang pagmamalaki rin ng mga tao ng lungsod. Moderator: Gusto mo ba talagang sabihin ko ang totoo? Oo naman, sabihin mo ang totoo. Sinabi ni Lance, sige, sasabihin ko kung ano ang nasa puso ko, huwag mo akong sisihin pagkatapos nito. Sa puso ko, kung ano ang Lin Chaopeng a, ah? kung ano si Bai Yijian a, ah? anong sampung natatanging kabataan a, ah? silang lahat. Ang mga tao ng London ay sumasamba sa mga basurang ito na parang mga kayamanan. Lance iniisip ko ito, lasing na lasing ako, nalulungkot talaga ako para sa mga tao ng lungsod sa loob. Galit na galit ang host, Lance, alam mo ba kung ano ang sinasabi mo? Mabuti kung insultuhan ang mga tao sa lungsod, ngunit huwag insultuhan si Nalin Chao at Bai Yijian, alam mo ba kung ano ang ibig sabihin ng nakatanggap sila ng isang notice of invitation to enroll in the Wulan Academy? Representing that they are genius certified by the Martial Arts Academy, you, a high school scum student, you dare to comment on them? Hindi napigilan ang host ang sarili at nagalit. Tumawa si Lance, tingnan mo? Sinabi mo sa akin na sabihin ang totoo, at pinagalitan mo ako kahit pagkatapos kong sabihin ito, aba, mukhang scum host ka rin. Malamang na madulas, ulas, nakaka-flatter itong interview program mo. Programa din. Sa puntong ito, hindi na marinig ni Lin Chao Peng at galit na umungol, Lance, ako si Lin Chao Peng. Oh, ikaw si Lin Chao Peng? Ano, gusto mo rin akong interviewin? Tanong ni Lance. Tandaan ang URL, consuate.net. Lin Chao Nagas ay, galit, Lance, ano ka, ine interview kita. Deserve mo ba ito? Nako, hindi mo talaga ako karapat dapat na mag-interview. Lance, ang lakas ng loob mong sabihin ulit iyan. Umungol si Lin Chao ang host ay abala sa pagpapaalala. Chao Feng, nagre-record ka ng isang palabas, pansinin ang iyong imahe. Umiling-iling si Lin Chow Feng, nakikita ko siya. Walang magawa ang host. Sabi ni Lance, Oy, Lin Burning Feng, parang medyo mababa ang kalidad mo ah. Sa pagkakaalam ko, hindi tumatanggap ang Martial Arts Academy ng mga estudyanteng mababa ang kalidad ah. Umuwi ka at mabilis na kunin ang gintong medalya upang makita kung ito ay peke. Grasiu? I'm called Lin Chaofeng. Do you fucking know who you talking to? Ta? Si Lin Chaofeng ay nasusunog. Nako, kalimutan mo na, ang pakikipag-usap sa isang taong may mababang kalidad ay nagpapababa ng aking imahe, iyon lang. Ibinaba ni Lance ang telepono. Ah! Galit na galit si Lin Chaofeng sa site ng palabas, umaatungal, hindi siya sumasamba sa mga tagalungsod, hindi niya inaasahan na mapahiya siya ni Lance sa harap ng napakaraming manunood. Ang mga host ay hindi rin nakaimik, isang magandang live na koneksyon ang ginawa dito. Gayunpaman, ito ay masisisi lamang sa kayabangan ni Lance, siya ay galit na galit sa harap ng napakaraming mga manunood, at sinabi ang pagmamataas ng mga tao ng lungsod sa slag, sa sandaling iyon, hindi lamang si Lin Chao Feng ang galit na galit, ang mga tao ng lungsod ay galit na galit. Sa ngayon sa libu-libong tahanan, maraming tao ang nakatitig sa screen, nanunood sa reaksyon ni Lin Chao Feng, habang sinusumpa si Lance sa pagiging tulala. Si Kent ay medyo hindi makapaniwala sa sandaling ito, si Lance ay talagang napakabaliw, ito ay para sa ng mga tao ng lungsod si Lance ah. Si Elsa at ang iba pa ay hindi rin nakaimik, syempre, akala ng lahat na si Lance ay ignoranti. Walang nag-iisip na si Lance ay talagang may lakas na makipaglaro kay Lin Chao Peng, sadyang si Lance ay ignoranti at wala. Ang lakas, kung nandyan si Lance hindi maglalakas loob na maging baliw si Lance. Sinabi ng host sa galit na galit na si Lin Chao Peng, Chao Peng, huwag kang magalit, hindi kailangang magalit sa isang mangmang na estudyante. Nagalit si Lin Chao Peng, tinawag akong scum ng ignoranti na grifter na iyon na si Lance, sa tingin mo ba hindi ako magagalit? Itanong mo sa lungsod kung galit sila. Sabi niya na hamak ako, tanungin mo ang mga tao ng lungsod kung ako, ako ay basura. Og! Bumantong hininga ang host, kakasimula pa lang ng interview, paano mo ito ay record sa isang oras o higit pa? Biglang tumayo si Lin Chaopeng at nagsabi, pasensya na, hindi ako nagre-record ng palabas, pupunta ako sa Palanan Middle School para hanapin si Lance. Nagulat ang host, abala sa paghila kay Lin Chaopeng, kumikayat, Chaopeng, egsetilang, settling ah, ang programa ay naitala lamang ng higit sa sampung minuto, may isang oras pa bago matapos, hindi ka pwedeng biglang umalis ah. Depressed din ang hosta, ah, hindi kalahati ng mga bisitang tatakbo ang unang recorded program, pati na rin ang live interviews. Sinabi ni Lin Chao Peng, paumanhin, kailangan kong pumunta sa Palanan Middle School ngayon. Pagkatapos sabihin iyon, lumayo si Lin Chao kahit paano humila ang host, iniwan si Bai Yijen na mag-isa. Tumingin si Bai Yijen sa papaalis na si Lin Chao at sinabing, pasensya na, host, hindi ko rin ito near record pagkasabi noon tumakas din si Bayejen. Malungkot na napabulalas ang host na iyon, Josco. Dalawang bisita ang tumakas. Iniinterview ko ang isang buhok ng manok ah, Lance. Galit ako sa iyo. Kung may mga pagsisisi, hindi hindi ikokonekta konekta ng host si Lance ng live at hindi i konekta si Lance, kaya hindi magagalit ang mga panauhin at tatakas. Sa sandaling ito, marami sa mga manunood na nanunood ng live na broadcast ay agad na pinatay ang kanilang mga TV at sumugod sa Palanan Middle School sa Apoy. Tumakbo si Lin Chao sa White Cloud High School, kaya magmadali at pumunta sa White Cloud High School. Si Kent ay nagtungo din sa Palanan Middle School unang bagay. Walang choice ang TV station kundi hayaan ang host na magdala ng kamera at sundan si Lin Chao mga manunod, gumagawa kami ng isang espesyal na panayam para sa episode na ito, papunta kami sa Palanan Middle School, ang sasakyan sa harap namin ay kay Lin Chaofeng, driver, bilasan mo at huwag mawala siya. Napakaraming tao na hindi makaalis ang muling nakakita sa kung ano ang nangyayari sa likod nila sa TV, at labis nilang inaabangan ito. Naglalaro si Lance nang may tumawag kay Ken. Hello, Tito Ken. Lance? may malaking nangyari. Sabi ni Ken. Uncle Ken, what's big deal? Tanong ni Lance kahit papaano, hindi alam ni Lance na napakaraming tao ang makakaalam tungkol sa koneksyon ng palabas sa panayam na iyon ngayon lang, kay Lance sinasagot lang nito ang telepono. Lance, yung sinabi mo lang, nakita ko sa show. Ah, yung interview show kanina lang. Oo, Maraming tao sa London City ang nanunood ng palabas na ito ah, nakita naming lahat ang sinabi mo, galit na galit si Lin Chao Feng sa iyo kaya nag-interview siya on the spot at galit na gusto niyang pumunta at makipagayos. Ang score sa iyo, papunta na siya sa Palanan High School sa ngayon. Oh! Tumawa si Lance. Lance, bakit ka pa tumatawa ng mahinahon? Uncle Brown, mas mabuting hanapin mo ako, ayoko namang maging low profile lately. 330. Pagkababa ng telepono, ipinagpatuloy ni Lance ang paglalaro sa kanyang telepono, hindi ito sineseryoso. Tulad ng ayaw ni Lance na maging Loki. Sa sandaling iyon, muling nagring ang telepono ni Lance, galing ito kay Elsa. Captain Shu, ano ito? Tanong ni Lance. Lance, nasaktan mo si Lin Chaofeng. Captain Shu, tumawag ka ba para lang sabihin sa akin iyon? Lance, tumatawag ako para alalahanin ka dahil ex-boyfriend ka ng kapatid ko, at sinabi sa akin ng kapatid ko na alagaan ka pa bago siya umalis, at iyon ang dahilan kung bakit ako tumatawag para alagaan ka, at ganyan ka pa rin magsalita. Sige, salamat, hindi ko naman talaga kailangan ng pakialam mo. Hindi kita kinakausap, malapit na ako sa school, hindi kalayuan ang sasakyan ni Lin Chao sa harapan ko. Oh! Oo nga naman, hindi nagtagal ay pumasok na ang kotse ni Lin Peng sa Palanan Middle School. Habang nasa klase ang buong paaralan, may sumigaw mula sa ibaba ng gusali, Lance, lumabas ka rito. Isang segundo upang tandaan na basahin ang libro. Nagulat ang mga estudyante at guru na nasa klase dahil hindi napanood ng mga estudyante ang palabas na ito ng panayam kaya hindi nila alam kung ano ang nangyayari. Lahat ng mga estudyante ay lumabas sa kanilang mga klase at tumayo sa koridor upang makita na ang paaralan ay biglang siksikan at napakaraming tao mula sa komunidad. Isang binata ang nakatayo sa open space sa ibaba ng school building, kasunod ang isang lalaki na may dalang kamera. Ang binata na ito ay ang parehong Lin Chaopeng na galit na ibinagsak ang panayam at pumunta sa Palanan High School upang ayusin ang score kay Lance, kahit ang istasyon ng TV ay sumunod sa kanya. Tumayo si Lin Chao Peng sa harap ng gusali ng paaralan at sumigaw, Sino si Lance? Lumabas ka? Ano ba? Lumabas ka? Ipinapangako kung hindi ko siya papatayin. Si Lance ay nakatayo sa koridor ng gusali ng paaralan. Ang lahat ng mga estudyante ay nag-uusap, hindi alam kung ano ang nangyayari. Si Sally ay abala, anong problema, Lance? Bakit may nang-aabala na naman sa iyo, at may mga kamera na sumusunod sa iyo, anong nangyari? Tumawa si Lance at nagpaliwanag, ang tanga na tumawag sa akin sa ibaba, ang una sa sampung natatanging kabataan, ay parang gumagawa lang ng isang uri ng talk show, at kinanekte ako ng host ng live, at sinabi ko ang isang bagay na minamaliit. Sa kanya, at pagkatapos ay umalis siya sa palabas at dumating upang ayusin ang score sa akin. Oh, ito ay dumating medyo mabilis. Ah! Parehong hindi na kay Mick sinasali at Daylan, kaya iyon ang nangyari. Sa sandaling ito, ang mga manunood sa harap ng TV ay nakatitig sa screen, na may palanan middle school sa background, at si Lin Chao Peng ay sumisigaw sa isang gusali ng paaralan, Lance, lumabas ka. Sa sandaling iyon, sa larawan sa TV, Isang tao ang biglang tumalon mula sa ikalimang palapag ng gusali ng pagtuturo, at maraming tao sa madla ang napawaw. Agad na nakatutok ang kamera sa taong tumalon pababa, siya ay si Lance. Nakita ni Lin Chao si Lance at nagngangalit ang kanyang mga ngipin sa galit, ikaw ang Lance nakakakonekta lang ng live. Eksakto, Cockney Youth, at nahanap mo na ang daan patungo sa aking paaralan, sabi ni Lance. Sino ang tinatawag mong kabataang may buhok na titi? Galit na galit si Lin Chaofeng. Oh, mayroon pa bang ibang mga kabataang may buhok na manok dito? Sabi ni Lance, ngunit nakita ni Lance si Elsa sa hindi kalayuan sa sandaling imulat ang kanyang mga mata, si Lance ay talagang hindi nakaimik. Sa hindi kalayuan, si Elsa ay nanlumo. si Lance ay pinagalitan pa siya, si Elsa ay pinangalan ng outstanding young man, hindi siya nag-sign up para sa kanyang sarili, ni hindi niya alam kung sino ang nag-sign up para sa kanya. Sa oras na ito, mamantong hininga ang isang babae sa tabi ni Lin Chaofeng, Lance, huwag masyadong mayabang, mangyaring igalang ang outstanding youth, okay. Nanonood si Lance. Lumingon sa babae, sino ka na naman? Don't tell me you're a cockney youth, to. Ikaw. Galit na galit ang babae at sinabi na lang na igalang niya ang kilalang kabataan, at muli niyang sinigaw ang batang buhok na manok. Sa sandaling iyon, sinabi ng camera brother na may dalang kamera sa gilid niya, siya si Bai Yijian. Don't know her. Talagang hindi alam ni Lance, hindi niya pinansin ang batang buhok na manok, saan niya malalaman. Walang imik ang kamera big brother, hindi mo man lang kilala si Bai Yijian, ang pangalawang pwesto sa sampung natatanging kabataan, hindi ko talaga alam kung taga London City ka. Kailangan bang malaman ng isang taga London City ang pangalawang lugar ng kabataang may buhok na manok? Inilibot ni Lance ang kanyang mga mata sa kuya ng kamera na iyon. Sa puntong ito, hindi nakaimik ang mga manunood ng lungsod, si Lance isang subo ng kabataang balahibo ng manok, talagang labis na hinamak ang natatanging kabataan ah. Tiningnan ni Lin Chao Peng si Lance na may malamig na mga mata, sa sandaling ito, nang makita si Lance na napakayabang sa lugar, sa halip ay kumalma siya. Lance, mayabang ka talaga, buti naman, ako, the first place chicken-haired youth, will let you experience it. Sinabi ni Lance, paano ito mararanasan? Kinagat ni Lin Chaofeng ang kanyang mga ngipin at sinabing, Lance, dahil labis mong hinahamak ang mga natatanging kabataan, tinatanong kita ngayon, nangangahas ka bang tanggapin ang aking hamon? Ah, hinahamon mo ako. Oo, ayokong makipagduel sa isang tulad mo, pero masyado kang mayabang, kaya kinailangan kong ibaba ang aking dignidad at magkusa na hamanin ka. Gusto kita, pati na rin ang mga tao sa lungsod. Para malaman kung ako, si Lin feng ang ipinagmamalaki ng lungsod ng London. Tumawa si Lance, oo, Lance sobrang interesado ako. Mumisi si Lin feng at sinabi sa lahat na umatras ng sampung metro. Hindi nagtagal, nabakant ang open space sa harap ng school building na may sampung metrong radius. Nakatayo sa bilog sina Lance at Lin Chaofeng, napapaligiran ng siksik ang pulutong ng mga nanonood. Malamig na sinabi ni Lin Feng, Lance, sa harap ng madla ng lungsod, huwag mong sabihin na ako, ang first outstanding youth, ay binubuli kita, hahayaan kitang gumawa ng tatlong galaw. Naiinis na sinabi ni Lance, Lin Feng, kung ako sa iyo, sumugod ka lang dito, huwag kang magkunwaring magkukumpera, iligtas ang masamang wakas mamaya. Buti naman, Lance, lalaban ako ngayon para mawala ang imahe ko para sirain ka, ikaw na mayabang at ignorante na grifter. Ang kabataang may buhok na manok, sa katunayan ang isa ay higit pa sa isang hanggal na paghahambing. Baliw ka! I'll fuck you to death! Sigaw ni Lin Chaoping, ang kanyang mga paa ay tumalbog at sumasabog patungo kay Lance, ang espada sa kanyang kamay ay bumulaga ng may paghikbi habang siya ay tumalbog sa hangin. Sa sandaling ito, ang mga manunood ng lungsod na nanunood ng palabas ay pinipigilan ang kanilang hininga, hindi kumukurap ang kanilang mga mata sa takot na mawala ng anumang mga detalye. Ayaw din ni Lance na maging low profile ngayon, kaya tumalun din siya sa hangin na may kaunting dalawang paa. Lance, mamatay ka na! Tinusok ni Lin Chaofeng ang kanyang espada sa dibdib ni Lance. Napamura si Lance at hindi ginamit ang kanyang espada, agad na pinasabog ng kamao ang espada ni Lin Chaofeng, ang napakalaking puwersa, ang pagkabigla ay nabasag ang espada ni Lin Chaofeng sa isang dosen ng piraso. Ah! Natigilan si Lin Chaofeng. Bang! Sa oras na ito, hinampis ni Lance ang dibdib ni Lin Chaofeng gamit ang kanyang palad. Sinubukan ni Lin Chaofeng na umiwas, ngunit sa kasamaang palad, si Lance ay masyadong malakas. Ha ah. Sigaw ni Lin Chaofeng habang siya ay nahulog mula sa himpapawid patungo sa lupa, na nabasag ang isang butas sa batong slab ng lupa. Uminom! Sigaw ni Lance at mula sa himpapawid gamit ang isa pang sipa. Bang! Malakas na tumama ang sipa sa katawan ni Lin Chaofeng. Poof! Si Lin Chaofeng ay tumalsik ng isang subo ng dugo. Salamat po at sinamahan ninyo ako ingat lagi mga master.